Magandang araw po mga kalakbay. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Dante. Nakatira dito sa May Cavite. Kailan lang ay napakinggan ko ang inyong mga kwento tungkol sa aswang o sa iba pang mga kababalagan. Kaya naman nais ko ring ibahagi sa inyo ang aking karanasan tungkol sa aswang. Na siya mismong naranasan ko kasama ang aking mga barkada na itago na lamang po natin sa mga pangalang Nestor, Pablo at si Julio. Dekada 80 nang maranasan namin ang kababalaghang ito. At nung mga panahong iyon, ay inanyayahan kami ng katrabaho naming si Entoy na pumunta sa kanilang baryo. Piyesta raw kasi sa makalawa sa kanila. Pumayag naman kami ng mga kaibigan ko at sinabi kay Entoy na saktong-sakto dahil walang pasok. Nataon kasing araw ng linggo yung piyesta kina Entoy. Kaya pwede kaming pumunta ng Sabado pagkalabas namin ng trabaho. Tamang-tama mga tol, wala rin akong lalakarin sa linggo. Kaya pwede akong sumama. Segundang tugon ng kaibigan kong si Nestor. Si Pablo naman at si Julio ay ganon rin ang naging sagot. Ayon kasi sa mga ito, minsan na lang daw sila makagala kaya dapat sulitin na umano namin. Puro trabaho at bahay lang kasi ang kanilang palaging ginagawa. Teka tol, ano nga ba ulit ang pangalan ng baryo mo? Baka kasi tanungin ako ng aking ina. Alam mo na sobrang higpit noon. Aniya pa ni Julio. Matapos nga namin mapag-usapan ng tungkol sa pagpunta sa baryo ni Entoy, ay kanya-kanya na kaming nagsipagayos ng mga kagamitan para magsiuwian na. Noong sumapit na ang araw ng usapan naming pumunta sa bahay ng katrabaho namin, pasado 3:00 pa lang ay excited na kaming lahat na lumakad papunta sa baryo nila Entoy. Hindi na rin kami magkamayaw sa kakatanong kung ano nga ba ang itsura ng kanilang baryo. Sinabi naman ni Entoy na pangkaraniwang baryo lamang tulad ng karamihan sa probinsya. Nagbiro naman ang kaibigan kong si Nestor na wala ba umanong aswang o kaya'y manlalason sa kanilang baryo. Baka raw kasi mamaya ay hindi na kami makauwi pa. Huwag kayong mag-alala tol. Walang manlalason sa baryo namin. Saka kung meron man, hindi naman kami papayag na mapahamak kayo eh. Tugon naman ni Entoy. Yun excited na tuloy akong pumunta sa inyo tol. Nangingiting tugon ni Julio. Sa paglipas nga ng oras, ay kapwa na kami nag-aayos ng mga gamit para sa pag-alis. Labasan na kasi sa trabaho at pasado 5:00 na noon. Matapos namin makapagayos, ay kagad na kaming sumakay ng habal-habal na motor. Habang bumibiyahe kami kalakbay, ay nakikinikinita kong liblib na ang lugar na tinatahak ng sinasakyan naming habal-habal. Lubak-lubak na rin at paahon na parang bundok na yata ang kasunod naming tatahakin. Ang layo pala ng papunta sa inyo para mukhang hindi tayo basta-basta makakauwi Dinig kong pabirong wika ni Pablo noong makababa na kami ng habal-habal. Nako tol, hindi pa ito yung baryo namin. Maglalakad pa tayo ng humigit kumulang kalahating oras para makarating sa baryo namin. Natatawang wika ni Entoy. Gulat naman akong napatingin kay Entoy dahil sa hinaba-haba ng biyahe namin at mukhang nangangapal na yata sa kalyo ang puwit ko. Hindi pa pala kami nakakarating sa pupuntahan namin. Narinig ko namang nagsabi ang kaibigan ko mag-shortcut na lang umano kami para mas madali kaming makarating sa kanilang baryo. Kapag kasi sa kalsada kami dumaan, ay aabutan pa kami ng 1 oras. Kaya dito na lang kami dumaan sa liblib na purok. Nang sa ganon ay makarating kami kagad sa kanila. Ano pa nga bang magagawa namin? Nandito na tayo Alangan namang bumalik pa tayo sa bayan. Segundang wika ni Julio at halata sa mukha nitong nayayamot na. Pasensya na kayo mga tol Hindi ko nabanggit sa inyong malayo ang baryo namin. Paghingi naman ng paumanhin sa amin ni Entoy. Ano ka ba tol? Wala yun. Ayos lang sa amin di ba mga pre? Ngayon pa nga lang kami makakarating sa baryo ninyo Ano ba namang enjoyin na lang natin ang paglalakad? Nang sa ganon ay hindi natin maramdaman ang pagod. Tugon ko naman sa mga katrabaho namin. Maya-maya pa,
Matapos akong magabot ng bayad, pabulong naman akong sinabihan ng driver ng habal-habal na mag-iingat kami sa susunod na purok na papasukan namin. Tinanong ko naman ito kung bakit kinakailangan namin mag-ingat. Gayong andyan naman ang kaibigan naming si Entoy. Napansin kong tumingin lang ng panandalian ng driver ng motor sa kaibigan ko. Pagkatapos ay agad ng pinandar ang sasakyan at agaran ng umalis. Tol, anong sinabi sa'yo ng driver? Tanong sa akin ni Entoy. At nung makalapit na ako sa kanya, sinabi ko namang nagsabi sa akin ng driver na mag-iingat raw tayo sa daraanan natin purok. Teka Entoy, ano bang meron sa purok na daraanan natin at parang takot na takot ang driver ng tricycle? Pagtataka kong tanong sa kanya. Alam mo kasi tol, tama nga naman ang sinabi ng driver. Kinakailangan natin mag-ingat sa susunod na purok na daraanan natin. Panimulang wika nito habang naglalakad na kami paahon ng daanan. Ha? Teka, bakit naman? Pagtatakang tanong ko. Huwag sana kayong mabibigla sa sasabihin ko ha. Tsaka sana'y pakinggan nyo maigi ang sasabihin ko bago tayo makarating sa purok na iyon. Nagtataka naman kami kalakbay at napakunot noo noong sabihin na sa amin ni Entoy na ang purok na papasukin ay purok umano iyon ng mga aswang. At dapat kapag nakapasok na kami roon ay magmadali na kami maglakad at huwag tumingin sa mga mata ng taong makakasalubong namin. Tinanong naman siya ng kaibigan kong si Julio kung bakit dapat kaming umiwas at huwag tumingin sa mga mata ng taong makakasalubong namin. Kasi baka matigal po kayo o kaya'y magpalipad hangin ang mga iyon at mapaano kayo. Lalo na't mga dayo lamang kayo dito. Tugon sa amin ni Entoy. Pero kahit na wala akong maintindihan sa mga sinasabi ni Entoy, ay minaiging sumunod na lamang ako. Dahil batid ko namang para sa amin rin ang mga sinasabi nito. Hindi man ako naniniwala sa mga aswang, ay nakaramdam naman ako ng takot sa sarili. At naisip kong wala namang masama kung susundin namin ang sinasabi ni Entoy. Teka tol, purok pala ng aswang ang susunod na lugar nating pupuntahan. Bakit hindi na lang tayo sa iba dumaan? Dinig kong tanong ng kaibigan kong si Pablo kay Entoy. Ipinaliwanag naman ni Entoy na 2 daanan lamang ang pwede naming madaanan. Yung una ay yung maglalakad kami ng mahigit 1 oras. Ayos naman daw yun. Ang kaso nga lang ay kung doon kami dadaan, ay baka abutin na kami ng alas 7 ng gabi. Yun sa pangalawang pagpipilian naman, ay dito nga sa purok ng mga aswang ang dadaanan namin. Delikado man pero wala pang kalahating oras ay makakarating na kami sa baryo nila. Isa pa kilala ng mga taga-purok ng aswang ang kanyang lolo. Kaya kampante si Entoy na walang gagawing masama sa amin ang mga tao roon. Sa tuwing umuuwi kasi siya, ay doon ito dumadaan para mas mabilis lamang ang kanyang paglalakad. Sigurado ka bang ayos lang na dyan tayo dadaan tol? Tanong ko sa kanya. Oo naman tol. Basta't huwag nyo lang kalimutan ang binilin ko. Dapat kapag naroroon na tayo, hanggat maaari ay nakayukulong kayo at huwag kayong titingin sa kung saan-saan. Maliwanag ba? Yun ay kung gusto nyo pang makauwi ng ligtas. Uwi ka ni Entoy na may kasama pagbibiro. Makalipas ang ilang sandali, ay natanaw ko na ang isang daanan kung tutumbukin mo ay may kabahayan na sa unahan. Narinig ko pang muling nagsalita si Entoy sa amin na dapat huwag na kami mag-ingay kapag papasok na kami sa purok na iyon. Dahil sa iyon na raw ang kanina pang lugar na pinag-uusapan namin. Anya pa, hanggat maaari ay manahimik na lamang muna kami at bilisan na lamang ang paglalakad. Nang sa ganoon ay makalagpas kami roon ng ligtas. Sa unahan na kasi noon ay baryo na nila. Kaya pwede na kaming magtanong o mag-ingay pagkalagpas sa purok na papasukan namin. Huminga naman ako ng malalim at muling itinuon na ang paningin sa daanan. Habang papalapit na lang papalapit kami kalakbay, ay ramdam na ramdam ko na ang paglakas ng ihip ng hangin sa paligid. Nasisipat ko na rin nagsisiga ng apoy. Sa gilid ng bawat bahay ang mga taong naninirahan doon. Habang ang mga mata ng mga iyon
ay nakasunod lang ng tingin sa amin. Noong makita kong binilisan na ni Entoy ang paglalakad, ay mas binilisan na rin namin ang paglalakad para makasabay kami dito. Sobrang lakas ng kabog ng dibdib ko ng mga oras na iyon. Sa isip-isip ko pa noon, sana'y makaligtas kami ng buhay sa purok na iyon. Lalo na't ilang minuto na lang ay magdidilim na. Kaya mas kinakailangan na namin magmadaling maglakad para kahit papano'y marating namin agad ang Karatig Baryo. Sa ilang sandali namin paglalakad kalakbay, ay nasipat kong may dalawang lalaki ang naglalakad papasalubong sa amin. Pawang may mga hawak na nagtatala sa mga itakang dalawa at sa pakiwari ko'y nakatitig ito sa amin. Ikaw pala yan, Entoy. Mukhang naabutan ka na ng takip silim sa pag-uwi ah. Uwi ka sa garalgal na boses ng isa sa mga lalaki na may hawak ng itak na nakasalubong namin. Oo ka, Erming. May mga kaibigan kasi akong isinama, kaya inabot na kami ng takip silim. Tugon ni Entoy sa lalaking nakausap. Pinilit ko namang huwag tignan ang mukha ng taong kausap ng katrabaho namin. Base na rin sa ibinilin sa amin. Ganun ba, Entoy? Mukhang mga taga malalayo pa nang galing itong mga kaibigan mo ah. Saad ng isa pa, na sa tingin ko ay matanda na ito dahil sa boses na naririnig ko dito. Narinig ko namang sinabi ni Entoy na mga Karatig Baryo lang kami at matagal niya na kaming mga kaibigan. Makikiraan lang ho sana kami ka, Erming. Wika ni Entoy sa dalawa. Nagbigay naman ng daan ng dalawa, subalit ramdam kong nalalagay na kami sa panganib. Kaya naman ang ginawa ko ay nagmadali na akong humakbang para makalayo na kami sa dalawang lalaking nakasalubong namin. Nang sa walang ano-ano, ay bigla na lamang kaming nakarinig ng malakas na huni. Na animoy sanggol na umiiyak. Kasunod noon ay ang huni ng wakwak sa paligid. Kaya sa hindi inaasahan, ay sabay-sabay pa kaming napalingon sa likuran ng mga kaibigan ko. At doon ngayon nakita ko ang dalawang lalaki na para bang mga taong grasa kalakbay. Nagsisikintaban ng kulay itim ang mga katawan. Nakamulagat rin ang mga matang napapalibutan ng pula. Parang mga asong nauulol na ang mga ito. Kaya ganoon na lamang ang pagsisigaw namin. Tapos ay mabilis na tumakbo palayo sa mga ito. Sumigaw naman si Entoy na sumunod kami sa kanya't bilisan namin. Kung kaya't kumaripas na kami ng takbo. Samantalang ang mga nasa bahay namang nakikita kong tao ay dahan-dahan ang mga itong nagsisilabasan ng bakuran. Mga tol, bilisan yung tumakbo. Magmadali na kayo. Muling sigaw sa amin ni Entoy. Taktika, Entoy. Akala ko ba ligtas tayong daraan dito? Bakit nilalapitan tayo ng mga tao? Tanong ni Julio. Sa kadahilan ng nakikita namin na dahan-dahang nagsisilapitan sa amin ng mga tao. Kaya panay naman ang pag-iwas namin at agaran nang tumakbo palayo. Samantalang ang dalawang tao namang nakita ko kanina na animoy mga taong grasa ay mataman lang na nakatitig iyon sa amin habang nananatiling nakatayo. Sa paglipas ng mga sandali ay patuloy pa rin kami sa aming pagtakbo. Hanggang sa nakarating na nga kami sa Karatig Baryo at saka pa lamang kami huminto ng pagtakbo. Noong makumpirma naming ligtas na kami sa mga aswang. Sakto namang nakasalubong namin ang lolo ni Entoy na nasa bungad ng baryot kanina pa pala kami hinihintay. Agad na tinanong kami kung ano nga ba ang nangyari at bakit humahangos kaming tumakbo. Agad namang sinabi ni Entoy na kakaiba ang ikinilos ng mga taga-Karatig Purok at nakarinig rin kami ng huni ng wakwak at para bang may humahabol sa amin. Naku, apo, baka naman inihatid lang kayo ng mga kaibigan ko roon. Siguro'y nagbabagal kayong maglakad kaya ganun ang ginawa nila. Pabirong wika ng kanyang lolo at para bang wala lang rito ang nangyari sa amin. Lolo naman, halos himatay na nga kami sa kakatakbo, makarating lang kaagad dito. Tapos ganyan pa ang sinasabi nyo. Wika naman ni Entoy. Natatawa naman nagsabi ang kanyang lolo. Nahayaan na lang umano namin at pagsasabihan niya ang mga kaibigan niyang huwag kaming takutin. Siya, sige na. Tara na sa bahay at kanina pa tayo hinihintay ng mga magulang mo.
pag-aayang wika ng kanyang lolo sa amin at nauna na nga itong maglakad papasok sa baryo. Noong makarating na nga kami sa kanilang bahay kalakbay, ay doon ko pa lamang nalamang angkan pala ng mga manggagamot ang pamilya ni Entoy. Ang kanyang lolo ay isa sa mga bantog na albularyo sa kanilang baryo. At ang kanilang pamilya rin pala ang nagpapanatili sa kasunduan ng magkabilang panig ng mga aswang sa karatig purok ng mga aswang. Ayon pa sa lolo ni Entoy, minsan na nagkaroon ng hidwaan ng panig ng mga albularyong naninirahan sa baryo nila at ang mga karatig purok ng mga aswang. Subalit napakalakas ng mga albularyo at hindi kayang sugpuin ng mga karatig purok. Kaya naman noong namatay ang pinuno ng mga aswang, ay napagpasya ng mga taga-karatig purok na makipagkasundo sa mga albularyo. Dahil sa kung patuloy pa rin makikipagdigma ang mga ito, ay tiyak kamatayan lamang ang kalalagyan. Kinabukasan nga ay muling binalikan ni Entoy at ng kanyang lolo ang purok na dinaanan namin at kinuusap ang mga taga rito. Humingi naman ng paumanhin ang pinuno ng kanilang purok sapagkat magtatakip silim na at sa ganong oras ay hindi na mapipigilan pa ang sarili ng iilan sa mga naninirahan sa purok. Kaya nga kasama sa kasunduan na kapag pumatak na ang alas 5 ng hapon, ay wala nang maaaring dumaan sa kanilang purok at nakasad rin sa kasunduan na huwag silang tignan sa mata. Dahil isang paghahamon sa pagiging aswang nila ang tignan sa mga mata. Humingi rin naman ng paumanhin ang lolo ni Entoy dahil nakaligtaan niyang paalalahanan si Entoy na huwag nang dumaan sa kanila kapag alanganing oras. Kaya noong dumaan kami muli sa purok na iyon kalakbay, ay napakatahimik ng buong paligid at aakalain mong isang abandonadong kabahayan ang nakatirik sa purok na iyon. Ayon naman kay Entoy, ganon daw talaga kapag araw. Tulog ang mga tao roon at sa pagsapit naman ng hapon ay saka pa lamang magsisilabasan ng mga ito at maghahanap ng makakaing hayop. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.